Hi. Eh, anyway, damo kita bala problema, no? Good sa pangabuhi mo, no? Is kang magwa ka lang kay init. So kadamo kita sa nga ginapanumdom adlaw-adlaw, trabaho, financial, kag alawas naton. So bamangkot ko amo sini. Ikaw bala nag-pray ka? Nag-pray ka bala? Pag from the start of your day, nag-pray ka na. So dapat importante gid ano blang prayer. So ang prayer, no, amo naton yung communication. Kung ga-pray kita mo na lang nga tayo nga naga-communicate kita kay Lord. So kanami sina when we start our day, we have to pray. So pray kita na, no, para at least offer na natin for the day. O para kung ano whatever might happen for today, offer na natin siya na it always be His purpose. Basta gina-entrust natin siya tanan-tanan, whatever it may takes, no, always may purpose. So, ma-start kita sa day natin, pasakon, start ako sa day, aga-pray ako, offer ka na talan-talan siya whatever, all my tasks and undertaking, so offer natin siya na, biskan ano ka bunda sa problem. Sometimes, pag-pray ko na agaganin, sometimes kakatuyo ka, kabalik-balik ang prayers mo, sometimes hindi ka concentrate because tuyo ka pa, but continue to pray. Ang importante ang intention mo to pray, ang intention mo to communicate with the Lord, ang intention mo to seek first the kingdom of heaven through your prayers is enough already. So, mag-pray kita, start kita sa biyan na pray kita ka Lord, thanks. Una, ano ang manos ang prayer natin. So, first, simple natural, dayawan natin siya, no? Dayawan natin siya, like glorifying Him, praise kita Lord, kinadayaw kita Lord, kag pasalamat kita sa tanan nga grasya kag blessing nga nabaton, especially nga nakabugtaw kita sa aga ang new life, new breath, no, and ang gift of life. So pasalamatan natin every day is like a new life for us, no. Pasalamat kita nga pagtulog natin, gin-refresh kita, gin-heal kita, gin-restore ang health natin for what we are created to be, for natin yung mo sa problema sa pagtulog natin, mo sa mga sakit ka natin, sakit ulo natin, kung sakit ulo mo natin, but everything ends well. Gatulog kita, mo sa disturbance, mo sa calamities, mo sa mga whatever disturbance nga makahalit sa aton, akyat bahay or whatever thief, robber, so whatever disturbance nga makadisturba sa tulog naton. So pasalamat na naton kung ano man nga pagtulog, ano man way kakatulog mayo, anxiety ka, stress ka, or whatever man no nga ang pagpauway mo di maayo, but still we have to thank God because whatever Lord, whatever nagkatabo sa aton da basta entrust natin kay Lord, whatever it is negative for us, that negative will turn into positive, that negative will turn into purpose. May purpose, may dahilan kina ako nga aamo na, di ba? Sometimes kita pabugta natin sa kagahon kung mag CR kita, sometimes magbalik natin hindi natakatulog, sometimes kapoy kita, very sleepy kita, so hindi na kita kapangadi. But the more nga amo na feel nato, the more nga magudlay, the more nga may mga hindrances sa pagpray naton, the more nga ano nagasulod sa pinsan naton, the more nga ma-pray kita, the more nga ara lang kita in presence of the Lord. Hindi lang prayer is talking Yung prayer natin is that we are here to listen to the Lord, we are here in this moment, because this moment is for the Lord. So amo nang advice ko before we start our day, let's pray to the Lord so that pag-start natin sa naton task naton, start natin sa undertakings naton, everything will be blessed. Will be blessed not according to our gusto, according to what we wanted, but according to what God wanted for us. So ma-pray kita, kakanami isang prayer, personal prayers natin, kag-pray man ito ng iban, pray man natin yung iban ng mga tao, like sa family natin, sa neighbors natin, even sa mga nag-hurt sa atin, no? I-pray na natin, no? Na everything, kung ano naman hurt niya sa imo, na gusto mababalos, gusto mo sa balusan man siya, na ma-hurt man siya, just pray it to the Lord, that Lord, the Lord will heal you, the Lord will heal whatever it causes to you, na gusto magbalos. Di ba? Hambal ni Lord, yes, vengeance is mine. So, bayan mo lang siya, not because niya alitan si Lord. Ang vengeance ka namin nga, vengeance is that si Lord nakabalo mapaintindi saya. Si Lord nakabalo mag-atag justice sa ano na batyag mo na para sa imo, maka-heal sa imo.
pagi sa circumstances nga obraman ni Lord sa iya na maka-realize man siya, makapaintindi man siya nga what really matters, what really happens between you kung sino madara. Anyway, yeah, just prayer is just like simply pray kita ka Lord. So prayer also is like reading the Bible, the 365 days, para makanourish man kita. Hindi lang tawag na kita lang gahambal, but we can listen to the Lord to reading the Bible, to reading the 365 days, to reading every biblical things, no, ng mga words, mga quotation so it's the Lord who is speaking to you. Diba? Sa John 1, diba? Nambal siya nga, there was the Word, and the Word was with God, and the Word was with God, and the Word was God. So whatever nakita natin dira sa verses, sa chapters ng Bible, especially sa aton as Catholic religion, sa inang words, God is already there. That is why, di ba, kita magana na magambalang pare, no, di ba na? Magambalang pare na a gospel reading taken from the book of Mormon. So, gambata, glory to your Lord, and then kasayin kita, no? Alin sa babaw, sa baba, sa dughan. Sa una-una, sa pulong, kag sa aton nga tagipusoon. Tagi sa tagipusoon na naman amo na nga ang aton nga hulag. Diba? Ano ang aton nga hulag. So, basta naton, there are many forms of prayers, no? Even pwede magani ibig ka ng trabaho mo, no? I-offer mo kay Lord, let my works will become a prayer. Lord, everything that I'm doing today will become a prayer. Even gapong ko even kabakasyon ko will become a prayers. Even sa akon nga difficult times will become a prayer. Everything we offer to the Lord, that everything, okay, ang prayer is not just verbal communication. Ang communication is dua klase, verbal kag non-verbal. Ang verbal is bigambal ka. Ang non-verbal na ito, action. Verbal, non-verbal, di ba? Verbal, no? Right, hand signal, body language, or everything. That is why nga kung ga-work ka, you are moving, you are working, your body is speaking. Your body language is speaking. That will become a prayer to the Lord, because everything, like say, trabaho mo daw, offer mo kay Lord, ang akong trabaho will become a prayer. Lord, ako nga pagpanindahan ko di, ako nga pagprito ko di, pagluto ko di, will become a prayer. Lord, ang ako nga pagpamanday diri, ako nga pagbaligya, ang ako tanan-tanan, offer mo kay Lord, that will become a prayer, so that everything that you will do will always be blessed, God will give graces to that it will be a perfect, and always have the right path for that. Kag maglambot yan sa ulihi nga makita mo the blessings and the miracle of the Lord. So sa prayer naman, sa prayer natin kadamo gid, no? Amo na kasi sometimes away man sang long prayers kinahanglan gid, o kung malipot na prayers, importante kung pray kita, it always comes from my heart. Alit sa heart natin, nga pray natin kay Lord, it's like we are speaking to the Lord, we are speaking to our friend, we are speaking to our Father nga kita ang bata, nga nagapray kita, nag-request kita. Prayers hindi na tawag na demand kita. Ang prayers natin is like asking for permission. It's like asking, it's requesting. It's for the Lord to grant us. It's for our Father to bless, to give what we are wanted to be, what we are wanted for Him. Bala siya, because God, Father knows best. O, di ba? So, nga itong ginikanan nga mo ng barang-barang nga as you shall receive, seek and you shall find, and knock the door, and it will be open unto you. Whoever knocks, whoever seek, whoever will find, everything will be answered. Di ba? Ikaw nga nga wicked ang ba ni Lord? Ikaw nga wicked, kabalo ka kung na nangyatag mo sa mga bata. How much mga Father in heaven mag-atag sa Holy Spirit sa imo, amo na mag-atag sa Holy Spirit sa imo mga prayers. Holy Spirit can do everything, all the impossible things. So, kung ano na makinananon mo, that the Holy Spirit can guide, to lead, to empower you for the right decision, for the right path, for the right blessings and graces, that everything will be put into places. So,
pray natin always, brothers. Hindi lang get pray ka kung morning, pagkahapon, pagkaon natin, pray natin ng food. So, pray natin ng food, parang food na to magiging grasya kay blessing. Wala man naman kita, di ba? There's no safest place than God's place. Ano ba sinin siya na? Kung nataon na to literal, o nataon na to sa other perspective. So, why isang safe nga butang siya ng kalibutan? Except sa butang nga sa Ginoo. Except sa butang na para sa Ginoo. With the Lord, in the Lord, with the Lord, in the Lord, and only in the Lord. So, kung nag-pray na ito ang pagkaon natin, sometimes kita hindi matakapili kung ano pagkaon natin, especially kung budgeted limited na sa budget natin, kung ano lang kaya natin, na malagid na. So, pray for that food. Pray for that food that it will transfer into graces and blessings of the Lord, so that whatever nga ma-receive natin will become a gracious to us, to give us a good health, healthy and long life. So, biskan na pala kasustansya sa pagkaon mo daw, kung isang grasa sa Ginoo sila, hindi naging magiging nutritious. So, whatever, very simple, ang muna na kaya mo, ang muna na kaya sa iyong budget. So, pray for that, for the Lord. That will bless that nga. Feeling mo, gakaon ka lang sa ordinaryo nga pagkaon, pero ang saborya ka namin. Because may grasa sa Ginoo, ang saborya, feeling mo do, hindi mo makuha nga do kanami sa pagkaon mo, ay mong appetite, ay mong pagkaon mo kanami sa pagkaon mo. Then pray that food and drinks na that will become a prayer, will become a grace, so that will give you a nutritious for your nourishment. Maghatag blessing sa lawas mo, maghatag sa kinanong sa lawas mo, magkanto sa sakto sa parts ng lawas mo. So i-pray natin gina ang prayers, ang aton nga food na kaon, pamahaw, panyapon, even sa snack. Sa ating pamahaw. Sometimes kita, biskan ultimo junk food, ultimo mga kwan, i-pray nato da. Kita, usually kita kakalipat kita sina. Nga bala, sometimes malantaw nato, kung i-contemplate nato, nga bala ko sa ang mga junk food, ang mga nagata sa ato sa mga sakit mga balat yan. Yes, sometimes ang ingredients. But sometimes gusto man nato magkaon, sometimes gusto man nato, hindi man tawag ang abusuhan nato, moderately lang. So, kita ang kisa sometimes nalipatan kita kasi makakaon kita sa mga junk food daw. Huwag natin pray. Huwag na natin bless this food that we are about to receive from the bounty. Huwag na natin pray, kalipatan na. Ang ginawa kita, so pray, kalipatan kita. Ang atin naman dumduwa ko sa mga major na meals lang. Pamahasaga, panyaga, kay panyapon. Pero in between, mga snacks na mga sandwiches, sometimes kalipat kita mag-pray. Always pray for that. Sometimes ganun, nag-ampot ako sa mga amigo ko na, no? Siyempre, mga amigo ko man da, mga brothers ko na, sometimes, they are fond of drink, again, uminom sila, mga beer, mga simple, mga hindi magpahubog, para ng devotion lang. So, ang bako guys sila. Okay, no? Kasi sometimes hindi mapunggan, kasi siyempre before sa conversion mo, before ka naging active sa church, naging uminom ka na, so hindi mo nadali-dali makuha, kami amat-amat little by little. So, ang bako sila, kung pray ka, biskan beer mo daw, kung whiskey mo daw, kung gin mo na, drink moderately, and before you drink, pray for it. I-pray mo na para it will become a gracious and blessings to us. So, as long as we are dependent to the Lord, as long that we always sensitive and always pray to the Lord in everything that we do, we always be in a good hands. Diba? Si Lord always na manabasik first the kingdom of heaven, all those things shall be added unto you. So pray kita then pagka gabi naman, antes na matulog, pray mo kita kay Lord, bless mo na while we're sleeping. I-report natin, Lord, amo na Lord, natapos ang mga Lord, medyo napalpak ko sa trabaho ko, medyo napalpak ko ako negosyo, gamay ang ako ng binta. Thank you, Japan Lord, because the Lord, whatever gamay lang nga bagay sa mo, the Lord can multiply it to become sufficient. Sometimes, dako binta mo, sometimes dako mo income, kakalibo ka, tingala ka lang, hindi ba kulang man Japon, because wala sang grasya, blessing. Pero sometimes gamay lang nga work, pero tingala mo very sufficient, tingala mo kasi sobra pa, tingala mo sometimes may savings ka pa, di ba, na-remember mo ito, multitude of multiplication of bread and fish, di ba? So, ba ni Lord nga pakanon ta, no? Almost 5,000, hindi pa included ang children kag mga babae. So, kung isipin mo, batan siguro mga 7,000, no? Or less, about 5,000, batan ta. So, pila lang ito loaves and breads, fish and breads, ang loaf and fish. I think 5 lang.
5 or 7, hindi lang ko kuha na. More or less nga mo na siya. Tapos, sa mo lang, sa alin na sa gamay nga bagay, ali sa bata dito, nag-multiply na nga napakaon sa more than 5,000 katao o multitude of people. Sa gamay lang nga bagay, nga sa imo, God can multiply it. So, whatever, gamay man ang sweldo mo, gamay man ang kita mo da, gamay man ang income mo, offer it to the Lord. The Lord will bless it. Mag-multiply na. Not because 1,000 mo, multiply mo sa 5,000, no? Ang gracious siya. Natigaan ka, may kwarta ka, 1,000. Kakibot ka lang, imbes ka baka mo na budget pagkaon mo. Kibot ka lang, may makanto sa balay mo, may madala sang mga kilala mo na may migo. Adi may dala ko din, pagkaon to din. Libre na. Libre na ipanyapon mo. Something, kibot ka lang, pare, mayari ko din, tiganta ka bugas, kibot ka lang, may mga graces ka nagasulod. Hindi lang din ka pagi sa trabaho mo, hindi lang pagi sa kinakapta mo na. Ang multiplication niya, pinamultiply niya sa imong needs. Diba? Kita mo gani, sa 5 to ka basket, kung 7 to ka basket, gamba pa si Lord gani nga after sa to gani may mga sobra pa, di ba? May sobra pa ang balay gathered to mga hindi sa gusto nga may uyang. So the same as aton, always hang on with prayers. Prayers is our communication to the Lord. Prayers naton always kay the Lord. Hindi lagi prayers naton, but always knowledge ourselves. Inalis naton self naton kay kun duay naton gina-fuel ang self naton with the words of God, with the words of God in our relationship with the Lord. So mabadaan kita. Mabadaan kita manabala nga if you have the words and you don't have the spirit, no? You dried up. Kung may words ka, palabasa ka Bible, palabasa ka sa mga religious, pero why kasing spirit, ang spirit bala nga, ang commitment mo da, ang spirit mo da, bala may affection ka da, o ang spirit mo da, nakabuhi mo siya, you dried up. Ang bala man nila, if you have the spirit, and you don't have the words, sorry. If you have the spirit and you don't have the words, you dried up. Kasi kung spirit man, willing ka pa rin magtrabaho, willing ka pa rin mag-serve, pero why ka nag-analyze sa self mo sa words of God, so may dried up ka, tumudway ka na, why mo na fuel ang self mo, no? Why mo fuel ang self mo, balis ka doon ka naman sa origin. Ang ambal nila, if you have the words without the spirit, basa ka lang basa, tanan-tanan, almost sa ulo mo na, bilog ang Biblia, pero why man na ginakabuhi, you blow up. Nga, damo-damo na gina-feed mo, tapos why man na gina-put into action, ma-blow up ka. But you have the spirit and you have the words, you grow up. Diba? You have the spirit to serve, you have the spirit to relationship with the Lord, you nourish yourself with words of God, and nourish yourself by helping others to services, you grow up. Diba? You grow up. Because dapat i-balance na natin. Prayers is also listening. Prayers is also nourishment. So pag kita ka nourishment, very simple. Sometimes may ipadala natin sa mga biblical nga words. Di lang chain letter, chain message. Basa ko natin da, it's really nourish us. Pagbasa natin first in thoughts, second with emotion. Diba? Thoughts, primero basa mo, thoughts na primero, no? Pagbasa liwat pala, may emotion na na. So pag emotion na then ikabuhin natin whatever mabasa natin. Kaya ang bala na, the words was with God, the word was God. So every letters, every syllable, the Lord is in there. So whatever nga ginanalis natin self natin, whatever nga ginabasa natin dira, then we read it aloud, we pray it aloud, ang bilog ng lawas natin is shining. Nagasanag siya because tanan-tananda gahambal ka legit sa lawas mo, gahambal ka sa words of God, bis ka magpangadi ka ng Our Father, nag-legit sa bilog ng lawas mo. So whatever nga kinabatsyag mo dira, no, mahili na nga because God is healer, no? God created us, so kabalo siya mag-sip deep down into yourself. So again, ako lang encouraging everyone to please pray. Pray with adoration, with contrition, pray ka na, adore money, then contrition, ask
forgiveness to the Lord, pas pangayakapasensya siya because we're not perfect. I'm sure na-offend nato si Lord bisan sa gamay lang nga bagay. Gamay kung dako nga bagay, ask for forgiveness to the Lord. Ask for the reparation, forgiveness of the families, of the whole world. Pray for others. And thanksgiving. Alam mo, sometimes kibot ka, di ba? Sometimes kibot ka. Oh, pagtabuko sa kasada, doon tayo mabungguan, may gawag mabungguan. Hindi ka mamapray. But because of the prayers of people, someone who is praying for you, that saves you. Because ang prayers is fervent prayers in community, fervent prayers in tanan. There are 2 or 3 gathered in my name with same desired prayer, with same desired prayers. I am there in the midst of you. So kung kita gapray kita, gapray man tong iban para sa aton, gapray taman sila. Tanan kita nagapray kita tanan-tanan, we are all secured by the Lord, with the blessings of the Lord. Because mas pasko pa gani kung gapray ka sa iban, rather sa gapray ka sa self mo, because yung self is, kung gapray ka sa self is self-interest, self-centered, but if you pray for others, it's a selfless. So again, always pray to the Lord. The Lord always hear us in His time, in God's time, in God's timing. And prayers is the best communication and power and key for us, that the Lord will always listen to us and will always bless us no matter how sinful you are. The Lord is always there to listen, to convert, to transform you to a better person. Again, this is Eli from the restroom. To God be the glory. Okay.